Nangunguna na sa may punta kalapan, nakakulay din, sumusunod si Johnny, pasado mga ito tumira. Ayan na mga tumira, mga nakumilig na mga ito nagkaka... Nakaw, mahirap dito, puro kurbadahan pa mga idol, kurbadahan, tapos mabangid, delikado, baka pulutin kami sa tinitak nila. Kailangan palagi tayong nasa una. So mahirap ang route mga idol. Ganun talaga, vlog is life. May irigasyonan pa, baka dumiretso tayo dun ha. Yaw, ang sarap nyo. Matatawid, dahil ito lang. Kung tatawid, huwag tatawid. Ang video ka. Makipot. Yaw, shout out, Team Bangad. Bangad ba? Bangad? Bangad. Ay, bangad pala eh. Bangad, ibig sabihin, tulpon. Bangad. Nga yung host. Oy, dito tayo sa Cavite. So, nasa Cavite namin mga idol, Cavite. So, yun mga idol, ito, dahil itong rurutahin nila, bulubundukin. Naku po, Santa Maria. Ito lang, ang mahirap dito. Walang shortcut, ito lang talaga. Dito tayo, pwede tayo umabatik kita. Ito, pwede sumorkat. Ay, hindi. So, ito magiging ruta, bulubundukin mga idol. Dito kami sa San Roque Dam, San Manuel, Pangasinan. Naku po, Santa Maria. Yung rurutahin namin mga idol. Rolling. Dulas ang gulong. May baka pa. Dahil dam. Naku po. So, ayan mga idol, ito itong ruta. Inang ko po. Ay, tanda ba natin idol? Kumala! Ay, putang ina. Talagang bangad ka, timbangad. Inang ko po. Yo! Oh, idol, timbal de. Manalo o matalo din na yung mahalaga. Ikaw ay naging masaya. Kapag yung all bikers, pwede kahit sino, brother o sisters, kasali dito. Ganda mga idol. Punta kami sa San Roque Dam. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. San Roque Dam, sarado na tayo. Alaman ang magiging mapakita kung ano kakayahan. So itong ruta, mga idolo, rock road, kalabon mo dito flat. Ayun o, dami strike. Shout out muna bago ka lang. Yo. Ang sarap ng ruta mga idol. Shout out bago kalas. Bukan kami ang kakalas dito ah. Yo, ang sarap nyo. Masaya, masaya yung ruta. Handa na ba ang lahat? Handa na kayo, tara na at pumadyak. Benti-benting ratratan, benti-benting tugisan, benti-benting banatan, benti-benting bakbakan, benti-benting digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din na yung mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Kapag all bikers, pwede kahit sino, mapa-brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Para sa motor, anong mas maganda? Kakayahan, pag-isipan ng mabuti kung anong
tamang dalaw. Pagigila sa laro at unod ng bibitaw. Subuko hanggang laban hindi pa rin. Oh, shout out. Wala. Oh, si Idol naman. Ano ba na? Iyara eh. Dahil yun ang siyang magbibigay. Bata pa si Idol. Sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Ano ba to? All amateur, all San Manuel pa lang? Iya. Ay, ruta pala. Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Hirap ang ruta. Saan kaya maganda? Ang lahat. Yo! Tama rin elementary school mga idol. Malupit tong ano. Itong vlog namin na to. Kabang-abang. Kikinita ko na maraming templangan. Huwag naman sanang mangyari. May dam pa dito mga idol. Ang lupit to. Nasa ibabaw kami ng dam. Naku, matubig na. Naku po. Naku po. Naku po. Ayo, shout out natin. Shout out mo, si Sir Jelord. Si Tirmino lang. Kaya mo na. Sino ba? Morning sir, good morning po. Good morning po sir. Thank you for coming sir. Sir, para may dokumento natin. Kaya lang thank you po at na-invite kami. Bigyan mo sticker sa idol. Ay, meron na ba? Ay, mamaya bigyan sticker. Yo. So yun mga idols, ito na. Ewan kung saan kaya ang dito, saan ang nahirap, di kami susunod doon mga idol at nakipot. Saan ang kwan yan? Saan ang plug down? Ay, dito na kami, yaksan. Yo, ingat mga idol ha. Yo, nag-ingat kayo. Yo, dami oh. Yun oh, si idol. Dito na lang kami. Yaw, si Ricio Alpat. Yaw, sticker siya ito. Yaw. Ito na humingi ng sticker. Para kagad, buta, nabilis pala. Ito kagad ha. So, isang kumpul ito. Isang marami. Marami ito na sa may unahan. So, hindi na kami sumunod doon sa ruta dahil napakahirap mga idol. Napakakipot. Dito lang, baka hindi pa namin madikitan dito. Ayun, meron tayong mga breakaway. Ayun, tumitira si Manzano. Ayun, si Manzano yun si John Rick Manzano. O, yun sinasabi ko, hindi tayo makakahabol dito. Mahirap ang ruta. Baka bandang ulit, tayo pa sumemplang dito. Ayun. So, napakabilis din nila. May isang sumusunod sa likod. Naku po. Nagbabalatan. So, may nauna si Manzano, yung bata na yun malupit. Antindi, uy, parsak. Ayaw, para tayo nagkukuhan din dito So, meron tayong early breakaway. Yo, parsak. Uy, baka, huwag kang tatawid. So, sira ang bike dito, mga idol Go, medyo malaki at wala nga, pag malayo post alam yung daan kakaliwaya alam nila kanina, di ba? So, meron tayong mga breakaway naiwan, marami nang naiwan sa likod yun, kumaliwa si Manzano yata yung nauna, yung bata so, Manzano mas matindi dito kaysa rin sa dating kilan natin mga idolo. Mas Yari idol.
Ay, naku pa. Dapat enduro, dala ko dito. So, di natin makabulan mga idolo. Sobrang bilis nila. Mapaplat lang ang kalaban mo rito. Pag na-flat ka, yari. Baka ma-slide pa nga tayo dito eh. Meron tayong breakaway. Mas mabilis pa sila sa motor ha. Meron pa kayong mga lakad mga idol. Yo, tangin na ako pera sira sa motor. Masaya kami sa ginagawa namin kahit na wala nang panglugaw, walang panggaso. So ano ba itong napayan na diba? Simentado na. So dito tayo sa simento mga idol. Mahirap, di talaga di natin mahabol. Mga bibilis Santa Maria, yun na ito ating breakaway. So ano, baka natin mga idol. Yun o, ang sarap nyo. Ayan, nagkakabalatan mga idols. Ito, meron tayo na 2, 4, 6, 8 ba? Ito yung sa ating breakaway. Ayan, nagkakabalatan mga idols. 2, 4, 6, 8, 9 riders. Mga riders ang ating breakaways. Ayun ha. Ayun, tumitingin na sa may bandang kaliwa. Tumitingin sa kaliwa. Mga idol, tumitingin sa bandang kanan yung Don Phillips. Mga idol, nagkakakaiga dito na. Dito magkakaiwa-hiwala yung mga idol. Dito. Ayun, tumitingin sa kaliwa. Naku po. Ayun, tumitingin sa kaliwa. Naku po. Masyadong magilid mga idol. Masyadong magilid yun ha. At harap. Naku, may aso. Sa likod. Ayan po, may tingin yung mga na. Yung sombrero mo ha. Tanggalin ko na yung sombrero ko. Mahangin. Ayun na ba? So, ang kanilang speed, puta, 49 kilometers per hour. So, may kumikinig sa may bandang kaliwa. So, naka-Don Phillips, mga ilong. Hoy. Ako, maraming kambing. Bigyan mo lang. Yan, wala nang naka-overtake mga idol. So, nagkakaubos na talaga. Ano na yan. So, tingnan natin, ito ng breakaway, 9-man breakaway, ang kanilang speed, 40 km per hour. So, kakaliwa yan, kakaliwa, ano? Ito, kakaliwa sila doon, ano? Ito, ano mo, baliktad mo. Kakaliwa doon. Ayan, kumikigig pa mga idol, kumikigig pa. Dito. Doon na, gagawin sila doon. Ayan na. Ngayon, kumikig pa, kakaliwa na nga lang. So, babalik tayo. Oh, napakabilis oh. Ayun oh. Bumabengking. Hanip sa bengkingan mga idol. Balik. Isang sumusunod, ito yung pinaka second group. Solo lang to, mga idol, solo. Tatlo itong third group, yun oh. Yun. Dalawa tong nagbabanatan dito, ito pinaka Sabayan natin. Dalawa. Lapit ka sa abutan. Oh, ayan ha. Oh. Ayan tayo to. Pinaka-fourth group mga idol. Para may video. Yun no. Ang sarap nyo. 50 km per hour. Yun ha. Oh, ayan. Ubusan ng gasolina. Ayan pa. Tatlo. Yo, puta, pakurbada na, kabilis pa. Galing. Ayan na. Kurbada eh. Sa likod. Ayun o. Tandaan lang, kurbada eh. Ano nangyari? Na-aksidente po? Dalawa. Ay, hindi. Ayan. Sumusunod. Ito. Yung nakadilaw na to.
Ayun, si Idol, ayun, kasama yan. Ito pa, apat. Ayun. Ay, total lupit naman ni Idol. Oo, ito pa. Ayun, kasama si Idol. Ayun. So, kaya may isa pa sumusunod si Timbangan. Ayun, oh. Ayun. Ayan, Idol, solong-solo mo, solong-solo. Ayun, ang ganda ni Idol, ha. Ano? Ayan, speed 40 kilometers per hour. Ang tibay nito, ha. Sobrang dumi na ni Idol, oh. Ayaw. Ang lupit, shout out. Dalawang ikot po ba? Tatlo? Dalawa lang. So ayan, si Idol. Huwag kang susuko, di ba rin sumuka. Okay, balik kami doon. Ayun, ano ba pangalan mo talaga? Hana po. Ay, si Hana. Ay, masabi pumunta dito ang daan. Baka lang mas maganda dyan. Pangit dyan, may raplo dyan. Saka si Hana, saka si Nicole. So ayan, meron tayo. Breakaway na, solo na mga idol. Teka, teka. Solo, nako, medyo malayo yung nasa likod niya. Lumayo, ha. So yun na, meron tayo isang solo breakaway. Nahuli pa tayo, kabilis niya eh, no? So naiiwan yung nasa likod, ha. So balikan natin mamaya. Putak ka na likod. Ay, Diyos! Sarap pa ng kwentuhan namin, ha. Ayan, solo mga idols. Napakalayo ng agwat. Naka Don Phillips na jersey mga idols. Anyari, ba't iniwanan mo? Ayun, oh. Ito, oh. Solo breakaway na si Idol. Sige. So, nawala yung sumusunod, ha. Okay, balikan natin yung sumusunod. Okay, ito na. Tatlo itong ating second group mga idol. Tatlo sila. More or less, mga 300, 200 meters na lamang ng ating breakaway dito sa tatlong sumusunod. Dito si John Rick Manzano, ito ang nasa harapan. Tatlo, ha. Medyo malayo, mga 200 meters na lamang ng ating solo breakaway. Isang taga San Manuel Bikers Club, isa naman isa. Ito, bihira yung taga San Manuel Bikers Club, oh. Oh, mati, sinondang kagad yung nakakulay-kulay. Naiiwan to si John Rick Manzano. Naiiwan ng mga 5 meters mga idols. Ayan, tumitirada na, ha. Tumitirada. Nagkakarimata yan, nagkakabala, nagkakaiwala. Tugis naman yung nakata. Yukong-yuko, ha. Ayun, no? Napakabilis ang kanan nila. 52 kilometers per hour. Ayun, pero dumikit pa rin itong si Manzano. Bata pa itong si Manzano na to, ha. Kumikikig sa kaliwa. Nagpaparasyak pa dito, ha. Ayan na, oh. Tatlo na ating second group, mga idols. Natin kung magkaka... Ay, salong ko. Hindi pala, okay. Sige, balikan natin yung ibang grupo. Naku po. Sa likod. Paano mo yan, ha? So ito yung ating third group mga idol. Dalawa naman to, dalawa. Hindi ko alam kung kasama to sa second group. Kaya ibitaw. Yan, dalawa. Ayun ating dalawa. So siyang sila kanina. So may tatlo pa, ha. Ayun, ha. Ang sarap mo. Ayan, oh. Tignan mo yung video. Okay, oh, ganda. Dalawa. So magkalapit lang tong second and third group, ha. So balikan natin yung ibang grupo sa likod. Tangin na, hirap, ha. Wala na, patay mo na. Ito yung isang kasama sa breakaway kanina. Ayun, oh. Ilan na sila? Ilan na kanina? 7 na yun. So ito pa. Medyo dumami tong sa fifth group, ha. So dumami sila. O, dumami mga idol, dumami. Ito pa, ito, sa likod. Dagdagan. Hindi natin mamonitor kung sino dito. Mabilis. Water mga idol. Sulong. Lagis life. O, yun, o. Wala mo sa likod. Dalawa. Makuha na lang natin sila mga idol. So yun, ha. Dongrit na.
medyo may maputik ng kanilang katawan mga idol. So, napakaputik ng mga tinurota. So dumami to ngayon ha. Medyo may lumapit. So ayaw mo pa lang doon. Baka magkasimplangan din naman dito. Magkasimplangan kanina rito mga idol. So ay, nako! Shout out mo dito. Shout out! Sayang, sarap nyo! Patuwa natin ng konti. Ito, bali baka pang siyam na to, ay pang 11, gano'n, pang 12 sa ating group. Para masaya, lahat makunan. Yun ha. Kaya pa idol. Kabila naman. Pero pa yun to. Ayan, post. Ito, meron pang apat pala to. Apat. Satin natin, yun. Apat. Uy! Naku po. Let's go. Mag-ingat kayo mga idol. Uy! Naku. Nakaka-nervous kayo ha. Yan. Para nakukunan natin. Padungkritan ng labanan dito ha. Padungkritan. Yun, si idol napakalupit ha. Nakatim kapadyak pa. Baka lang ang dala. Pero parang stainless ha. Ako, may sasakyan. Dala. Yo, post. Yo. Para makunan lahat. At pa isa mga idol, mahaba, kumikikig pa. Buhay pa mga idol. Ito yung sa mga women's category mga idol. Ito yung nangunguna. Nag-iisa. Ayun ha, napakalaka. Uy, ang lakas niya idol. Hindi kulay pa buhok ha. Ang lakas dito ha. Ito yung mga Team Bangad. Ayun, ang pangalan mo. Nakalimutan ko lang kayo, sinabi niya eh. Ayan, yung mga idol sa nakakungula sa women's category. Ang kanyang speed, 41 km/h. Kahit na sobrang putikan na. Putik-putikan na si idol ha. Wala pang tubig. Uy, wala pang tubig. Tubig ka mo dun ha. Bukaan mo. Dito pang gano'n. Ayaw, ang sarap. Ayaw. Okay na yan. Oh, may kasali pa pala isa yan oh. Ito pa! Ayaw! Shout out mga idols. Shout out mga idol. Sticker, pukon na. Yung for mayor, for kunsyal lang, naubos na yung kapadyak. Ayaw. Shout out mga idols. Yun oh. Ay, tumabi kayo. Uy. Tabi. Naka-video kayo. Oh, naka-video kayo ha. Oh, ayan, may umahabol pa. Kumikikig pa si idol. Ayun oh. Videohan natin. Yo. Post. Ayan, si idol oh. Kumikikig pa. Kinain mo, 45 km/h. Ayun oh. Ika na mo idol. Yo, ang sarap mo. Ay, maya. Yo, may video ka na, idol ha. Okay. Ganun lang. Konting video. Wala na yan eh. Wala na, okay mo. Muyaw. Mga idol, solo pa. Ayan. Solo, dati alam kung lumapit ha. Solo. Ayun ha. Ano pangalan mo idol? Ha? Adrian Nicolas. Ayaw, si Adrian Nicolas mga idol. Nag-solo breakaway. So, dati na lang kung gaano kalapit yung nasa likod ha. So, babalikan natin. Lakas pala to si idol. Si idol.
Ano ba? Dalawa breakaway? Malayo. Malayo. Malayo, malayo. So ito ating solo breakaway. Adrian Nicolas. Uy, uy, kambing. Huwag kang tatawi. So i-finish na natin to. Finish line na. Tapos babalikan natin mamaya yung second group. At doon magkakarimatihan mamaya sa second group. Ang kanyang speed 40 kilometers per hour. Matibay yung bike niya, 29er ha. Huwag lang ma-flat. So napakabilis niya ito ha. 45 kilometers per hour. Adrian Nicolas. Matibay siya ito ha. Atin na natin ito, blow by blow hanggang finish line. Walang karimatihan, walang kakitigan, walang kabakbakan. Solo. Oh! Kakagulat ka! Mula na po daw, magkita ka lang. Oh, huwag ka na makipag... Baka magkita mo pa ito. Ito na, solong-solo mga ito. Solong-solo tatawid sa ating finish line. Adrian Nicolas. Yaw! Adrian Nicolas. Huwag may ulo, wala na. Oo. Tatabi natin sa finish line to ha. Yung ate, kumawala na kayo kanina. Siyang sila sa grupo, mga ito, kumawala na siya. Wala naman dyan ha. Yan talaga ang magwari. Isang walang pato mangga ha. Ayan. Wala. Taas kamay. Taas kamay. Pos. Tama na, iporma mo na. Sige. Matihan. Sa likod tayo, sa likod ha. Sa likod tayo. Sige. So ito yung ating second group mga ito. Second group ito, ilan to? Tatlo. Magre-remate yan to. Magre-remate sa finish line. Magre-remate sa... Ay, apat ha. Apat to mga idol. Sige. Ayan, apat to. Magre-remate na to mga idol. Apat. Sa likod. Ayan, last 200 meters sa finish line. Last 200 meters. Ang kanil 45 kilometers per hour. Nangunguna na sa may punta kalaban. Nakakulay na. Sumusunod si Johnny. Masyado mga idol kamera. Ayan na mga tumero. Mga anak. Kumigil na mga idol. Nagkakakingan. Kumigil sa may punta kalaban. Tamad ng ngalan. Last 100 meters. Tumiro na mga idol. Ayun o. Ayun. Tantindi ng bakbano. Nakakwanda yun mga idol. Woo! Ayun, ang dami pangalan na. Balik natin baka meron pang talikod. Marami pa yun, di ba? Ito. Ayan, top 5. Ito, top 6. So wala tayong karimatihan ha. Halap tayo ng mga karimatihan dito. Kung baka may mga grupo pa rito. Dito, ayan. Ito. Kung magpapangabot itong mga to ha. Ayan, ito, sumitig pa oh. Ito ba, meron pa dito dalawa. Mukhang hindi na ito aabot sa karimatihan ha. Wala yung karimatihan dito. Ayan na. Sundot-sundot na lang yan. So ito na siguro yung mga kuhan sila ngayon pang-6, 7, 8 pang-8, pang-7 to. So wala na sa likod. Wala na. Ayun ha. Ito si Kwan Palat eh. Pwede kinaya. Basitan mo eh. Pang-8 ka, pang-8. Okay na. Si Idol nakatim kapadyak pa pala oh. Pang-7 kaya tayo ito na. Pang-7, pang-8 lupit ha. Pinakabata si Idol. Punta natin isa. Ayun, talas ang bisikleta para bibigil lahat. Iyaw, tumayo pa siya ito. Walang karimatihan, umangat pa oh. Iyaw, panganin ba yata eh, panganin eh. Iyaw, ang sarap mo.